What's up guys? What's up guys? What's up guys? Ngayon, bumili ako nito. Mesh grill. Kakabit natin dun sa accent. DIY lang siya. Kakabit natin dun sa grill. Mamaya kapakita ko sa inyo. Binili ko siya kay Auto 10 Auto 10 Car Accessories. Nakita nyo? Auto 10 Car Accessories. Auto 10. Unbox natin. Papakita ko sa inyo yung tsura. Update muna pala guys. Ayan, tinanggal ko na yung fender sa harap, kaliwa at kanan, tapos yung interior. Papakita ko muna sa inyo. Pero yung content natin ngayon is pure sa accent lang, hindi mo na yung small body. Papakita ko muna sa inyo. Ayan guys, ayan, kinalas ko na yung gilid, sidings niya sa left and right. Pipinturahan natin yan. Kung anong kulay gusto nyo, comment down below. Pula, itim, puti, kayo bahala. As ito, tinanggal natin yung dashboard. Kasi, i-ano natin siya, racing setup. Para, tsaka malinis na rin yung mga sa dashboard. Ayan, diba? Kalansay. Lawan natin. Pipinturahan natin yan. Lilinisin. Dito. Lilinisin natin yan. Pero hindi muna ngayon. Okay guys, lalabas na natin itong small body. Tapos papasok natin yung accent. Okay po, Nini. Ginagawa mo dyan. Nalabas ko yung sakyan. Okay. Nini. Brunini. Tanggalin natin ang bumper. Yung grill naman tatanggalin natin sa bumper. But before guys, tutur muna kayo sa engine bay nitong accent natin. Tabi ko muna ito. And guys, medyo madumi lang. Ano rin siya? CRDI 16 valve. Ibig sabihin yan is common rail. Sabihin niya is common rail direct injection. It means diesel siya. So 16 valve din, katulad ng small body natin, but ito kasi diesel. So pakita ko sa inyo. Yan. Ayan guys, binuksan natin tong cover. Itong cover tinanggal natin. Ayan, makikita nyo bakit 16 valve. May apat na piston yan. 1, 2, 3, 4. Sa isang piston, apat na valve. Dalawang inlet, dalawang outlet. So, 4 times 4 equals to 16. So, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16. So, yan. Diesel siya. Ayan yung turbo niya. Maliit lang yung turbo niya.
Sa kadalasan ngayon, lahat ng diesel may turbocharge na. Makakatulong to sa pampabilis ng airflow, which means mas mabilis ang airflow, mas mabilis mag-combust yung diesel natin. So mas siya, more horsepower. Yun. And guys, ito muna. Itong intake manifold, kaya natin palitan yan. So mas makatulong din sa mabilis na airflow. So diretso sa turbo. Yan. Ito siya. Nakakonekta yan eh. Nakakonekta yan sa turbo. So pag pinalitan natin to, kailangan natin malinis lagi yan para tuloy-tuloy ang daloy ng hangin papasok. Kaya nga intake eh. Intake, papasok. Outtake, palabas. Okay, palabas yun. Yan. Kabit natin. Tuloy na tayo sa pagkabit ng grill. Custom grill. Ayun guys, ayusin natin. Palitan natin ito. Guys, nakabit na natin. Ang dumi lang kotse natin, ang daming dumi. Nilinisan natin yan susunod. Yan, mga okay na siya. Pogi na tingnan. Tapos yung loob, kaya natin ginawang grill kasi lalagyan natin dyan ng something. Susunod ko na sasabihin sa inyo. Next build natin. Thank you. Guys, tapos na tayo. Pinasok ko na lang ulit to kasi baka matanggal yung mga parts dito sa labas. Tanggalin yung mga tao. Mahal pa naman yan. Kaya yun guys, do whatever you want to do. Tama ba? do whatever you want to do. No one can stop you. Yun lang guys. Peace. Subscribe, comment, and like. Salamat. Ay, dito pala.